good morning! Welcome back to our channel, Barbero Road Trip Vlog. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa gulong ng sasakyan. Ayan. So, recently, nagpalit kami ng gulong nitong ginagamit naming car, itong car namin. Kasi, syempre, 4 years na din na hindi pa napapalitan and medyo pudpud na rin yung gulong nito, kaya vinlog ko na rin siya para dun sa mga katulad ko na hindi rin masyadong expert sa sasakyan. Ayan, at least meron akong share na konting information about sa gulong, kung ano yung importance nito, kung ano yung paano natin malalaman kung kailan tayo magpapalit ng gulong, kung ano yung mga indication, at saka kung ano yung ibang parts ng isang gulong para malaman natin. Kasi 'di ba, doon sa gulong, hindi naman basta-bastang gulong lang 'yan kasi sabi nga nila kung magpapalit ka ng gulong or kung pipili ka ng gulong, para ka na ring consider mo to na para ka na ring bibili ng bagong sasakyan. Kumbaga, kung gaano pinag-isipan kung anong brand, kung anong sasakyan yung bibilhin mo, kailangan ganun ka rin mag-decide kung ano yung gulong na kukunin mo or bibilhin mo. Kasi nga 'di ba, dito nakasalalay yung ating mga biyahe, yung ating mga safety, 'di ba? So, yun. So, ipapakita ko sa inyo dito yung kung saan kami nagpalit dito sa San Fernando, tsaka kung ano yung mga kinonsider namin na para ito yung mga gulong na bibilhin namin para sa sasakyan. Ayan. So, para nga pala dun sa yung sasakyan naman namin is kotse, G4 Mirage. So, ayan, ito, nabili siya nung 2017 and yan, up until now, hindi pa rin kami nakapagpalit ng gulong. Pero, ayan nga, sabi ko lang kanina, recently, nagpalit nga kami ng gulong and iblinag ko na din para may share ko sa inyo yung ibang information. Ayan. So, yan. So, watch out and, ayan. So, enjoy the vlog and I hope makakuha kayo ng some key points or inputs tungkol din sa mga sasakyan or sa mga gulong. Ayan. This is our driver! Pilex lang. Guys, and we are back. So, ngayon nagpapalit kami ng gulong for the car. And so, kung gusto nyo kung nandito lang din naman kayo sa malapit sa San Fernando, puntahan nyo tong shop na to. Ito
Valentino's Tire Supply. So, ayan. Bale, yung shop po ay malapit sa school ng Colegio di Sebastian pala. So, ayan guys, tara, punta tayo dun sa may sasakyan. And ipapakita ko sa inyo yung bagong information na nalaman ko tungkol sa mga gulong. Ayan, kasi, diba, hindi naman ako expert. So, sabay-sabay nating alamin para magkaroon tayo ng konting kaalaman tungkol sa gulong. So, guys, papakita ko sa inyo yung parts ng gulong para additional info lang tayo dun sa mga hindi nakakalam in case, 'di ba? So, papakita ko sa inyo yung part kasi maski ako hindi ko rin alam ito. So, ito kung nakikita nyo yung 195/55 R15 85V. So, ang ibig pa lang sabihin nitong 195 ay width of tire in millimeters. So, 195 millimeters yung gulong na to. And then, yung slash, yung next naman is yung 55. So, bali yung 55 dito ay sinukat in aspect of ratio. So, ito, 55, ibig sabihin yan, height to width. And then, ang next naman itong R. Kung ano yung ibig sabihin nito. Ang ibig sabihin nitong R ay radial. At yung katabi niyang 15, ito, 15. Yan. Itong 15 naman, ang ibig sabihin ay diameter of wheel in inches. So, ibig sabihin,
Itong gulong na to ay 15 inches. Ang susunod naman ay yung 82. Ito. So, ang ibig sabihin nito ay load index and speed symbol. So, ito yon. So, yan. Kasi maski ako, hindi ko rin alam kung ano yung mga ibig sabihin nito. Ayan. Sorry for the noise. Tapos, kung makikita nyo yung brand, ito yung brand ng gulong, Achilles. Kung bago ka pa lang dito sa channel namin, Barbero Road Trip Vlog, please click the button subscribe, like, share, and also please click the notification bell para anytime na meron kaming bagong upload na vlog, updated kayo, diba? So, please subscribe. Thank you!